Hello, hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Ang lutong, di ba? I-ready mo na ang isang itlog. Lagyan ng konting asin. Konting paminta. Scramble. At ilagay natin sa ating tokwa. Ang tokwa na to ay isang bloke na malaki. Hiniwa ko lang into bite size. Haluin ng dahan-dahan, baka madurog ang tokwa. Hayaan nating ma-coat ang tokwa ng egg. Dahan-dahan lang po. Next, i-coat natin ito sa cornstarch. Gumamit ako dito ng 1 cup na cornstarch. O, diba? Hirap ako. Mag-chopstick na nga lang ako. Batch by batch ang ginawa nating pag-coat. Sa ating pan na may sapat na init ng mantika, i-deep fry natin ang ating mga tokwa. Dapat malakas ang apoy mga ka-MU kasi kung mahina to sisipipin lang naman ng tokwa yung mantika natin. Hintayin natin to hanggang mag-golden brown ang ating tokwa. Ito na. Next batch. Ngayon, tayo naman ay magpiprepare ng salted egg. Alisin natin ang egg yolk mula sa kanyang egg white. Sa pinagprituhan natin ng tokwa, alisin natin lahat ng mantika. Maglagay ng margarine, pwede rin naman ang butter. Wala kasi ako nun tama ba ang pronunciation ko sa margarine? Please comment below. Igisa ang dahon ng sibuyas, yung white part. Maglagay din tayo ng konting siling labuyo. Kung ayaw nyo naman ito, no problemo. Ilagay na rin ang egg yolk ng ating salted egg. At ilagay na natin ang ating piniritong tokwa. Promise mga ka-MU, ang lutong nito. In fairness naman talaga. Tinikman ko at medyo matabang. Kaya timplahan po natin ito ng asin at paminta. Nasa sa inyo mga ka-MU ha kung ano ang gusto ninyong idagdag pang mga pampalasa. At ilagay na ang dahon ng sibuyas. Ang salted egg na nabili ko ay hindi gaanong maalat kaya nagdagdag pa ako ng asin at paminta kanina. Narito na ang ating crispy and spicy salted egg tofu.
Ang crispy, may konting pitik ng anghang. At yung salted egg, yum-yum. Grabe. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!